Kumusta mga kaboxing? Ito ang Boxingero TV channel. Janrel Cuadro Alas Casimero laban kay Saul Sanchez ng Amerika. Panalo ang ating kababayan via first round technical knockout. Nakikita natin ang pagiging agresibo ni Cuadro Alas. Natapusin agad ang laban gaya ng sinabi niya. At hindi niya tayo binigo. Yun na nga mga kaboxing, natupad ang kanyang pangarap. Tinapos agad sa unang round pa lang. Panuuri natin ang kanilang laban. 今度はボディに打ち込んでいくカシメロ、少しフェイントを入れました。サンチェス、そこに対して2回目、サンチェスの返した、カシメロの左が火を吹いた。2度目のダウン。サンチェス立ち上がれるか、うなずいた。立ち上がりました。残りは1分。さあカシメロが来るか、仕留めに来る。サンチェスしのげるか。コース一方か、いや返してる、いいですね、返している。そこに打ち込んでいくサンチェス。いやカシメロが集めていく。左が入った。ちょっとサンチェス力ないですね。ここはタイミング合ってますね。左フック右から残りは40秒。少し落ち着くか。いやまだ効いている、まだ効いている。今のクリンチャーサンチェスうまかったですね。2度目のダウンは思い切り効かされました。残りは30秒。左を返した。右カシメロがまた来た。このラウンドどうでしょう。しのげるか。あ、止めた。終わった。そして余裕のワンハンドプッシュアップ。リング上はお祭り騒ぎ。ジョン・リュール・カシメロ、1ラウンドテクニカルノックアウト。Anong masasabi natin kaboxing sa magandang ipinakita ng kababayan natin? Magkomento ko lang sa baba at pag-usapan natin yan. Hanggang sunod muli, maraming salamat. God bless you.